Pangarap mo bang makapag-abroad pero sa bansang malapit lang sa Pilipinas? Baka ito na ang hinihintay mong pagkakataon dahil sa pagtutulungan ng Provincial Government ng Camarines Sur at Department of Migrant Workers sa inisyatiba ng CAMSUR Public Employment Service Office o PESO. Dalawang kumpanya mula sa bansang Taiwan ang naimbitahan ng CAMSUR PESO kung saan alok nila ang nasa 135 na factory workers para sa manufacturing, machine at production operator. Ang proseso para sa nasabing trabaho ay magkakaroon ng online registration at appointment. Kinakailangan rin ang ilang dokumento tulad ng passport, birth certificate at iba pa. We also posted na sa ating, meron kaming online pre-registration. Just click po yung link na nakapost sa aming FB page, yung CAMSUR PESO. Pwede na sila mag-pre-register para maiwasan natin yung pag-queue ng maraming applicants na pupunta on the day. So yung mga nakapag-register na nakapag-pre-reg, they could just go inside the venue and then mayroon pa yung short program at the same time, mag-start na yung ating shopping ng mga job seekers for the jobs available na i-offer natin. Sinisiguro naman ng pamahalaang panlalawigan na ligtas ang paghahanap ng trabaho ng mga Camarinense upang maiwasang mabiktima ng illegal recruitment. Sa katunayan, inilapit pa sa mga job seeker ng PESO sa direktiba ni Governor Ellery Villafuerte ang oportunidad upang hindi na kailangan pang lumuwas ng isang naghahanap ng trabaho tulad sa Metro Manila. Actually, yung ating mga job seekers na gustong mag-abroad, we need to guide them. Kasi hindi lang basta-basta dapat pumupunta sa kung saan na agency para lang makapag-apply abroad. So there is a process and meron tamang lugar, tamang opisina para sila ay mag-apply because marami ngayon na nag-offer ng mga fake jobs. So baka maging part sila or maging victim sila ng illegal recruitment. So we rest assured na through this job fair na kinakandak ng Province of Camarines Sur ay legit. So we make sure na yung ating mga agencies are licensed and they really have available jobs. And may job order na approved ng Department of Migrant Workers. Samantala, nagpapatuloy rin ang pagbibigay trabaho na programa ng pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng Job and Career Fair na trabaho para sa Gabos na gaganapin ngayong Huwebes, April 30 sa Fuerte CAMSUR Sports Complex, Cadlan Pili. Jam Garcia, CSN.